Makarigit sa pinaruhang apartira sa nasan Sarayaw, ay kung nakita ninyo, primero na Sarayaw, mas pasitong mas mahupay. Yan ang makarigit sa tayo KURATSA para sa natin mga bisita. Ipakita tayo aton sila mga pinalangga. Ang primero, mga sayo sa KURATSA, waray lain, waray iba. Kung na natin bumbaw na mayor, ang mayor sa Catubig, si Honorable Mayor Solomon Vicente, Kapanisan Taman, Honorable Unang Barangay Miriam Minggote Levico.
This is San Vicente Fiesta 2024. San Vicente, Catubig, Northern Samar. Waray TV. Subscribe. Salamat sa namong igugmaon nga mayor sa Catubig, si Mayor Solomon Vicencio, ug sugan man sa punong barangay sa barangay San Vicente, kan Honorable Marian Libico sa inyong maupay na interpretasyon sa KURATSA.